bulok na talaga itsura. Ito halos di na maglakad to. Pero ito hindi mo na pwedeng laban to. Pero kung old ang kalaban niya, kaya pa. Ano na to, bulok na talaga to nung inuwi ko to. Inuwian ko pala. You know, take your very best pick na lang. So medyo mas malaki talaga tong medyo dilaw na to. Ito kalbuhin pa. So tignan natin kung anong laro nila. Pero medyo tiwala naman ako dito, no? So sana kayanin niya, no? Kasi kung yung unang amba nito hindi niya kayanin, baka bumitaw siya. So i-game natin. Parehas old, pero yung isa mukha ng lolo, no? So i-game natin to. Kulintahin mo na kaya yan? Sino kayang nakakalamang dyan? Naku, naging roller coaster na. Putek, hindi na nakita. Naging roller coaster mga Ajay. Grabe, wasak pero tumatakbo yung nasa taas, no? Tumatakbo ba? Mahabol. Tumakbo na nga yung sa baba. Grabe, wasak na wasak talaga. Grabing tama. Ayan, no? Uy, sinusundan mo ka. Tama na. Ay, gusto pa daw, gusto pa. Gusto pa ata ng isa pa. Dito. Balik natin kayo na maayos. So, tayo na hawakan na natin mga Ajay. At parehas ng mabagal yan. Titignan natin kung may laban pang mangyayari. Pero grabe, no? Na-damage niya. So, lamang talaga. Yung medyo may sariwa, no? Napatamaan niya talaga. Halos wala tayong nakita doon. Nag-roller coaster yung parehong gagamba, no? So, tignan natin kung may isa pa. Kung aamba pa ba to. Tignan natin. Kung wala na mga Ajay, declare ko na panalo tong mas maliksi. Wala, umaamba pa din. Umaagat pa din tong itim, no? Grabe na yung tama niyan. Dami na, umaagat pa din. So, ikaw yung bitaw natin sa harapan. Kasi mas maliksi ka. Pero sumasapot din to. Titingnan natin kung may isa pa. Umambay. Grabe, umaamba pa yung itim. Kapal ng mukha. Nako, ngayon ka. Napusod niya yung orange, no? Napusod ng itim yung orange. Grabe to. Grabe yung itim mga Ajay. Ngayon ka. Napusod niya yung orange, no? Napusod. Hindi pa rin nagsusurrender. Pero gawin ko na lang dito mga Ajay. Parehas maganda yung binigay na laban, no? Una lamang talaga yung orange, no? Pero dahil derby naman to, stylean, walang scorean yung takbuhan, no? So, tablahin natin to. Tablahin natin, no? Parehas nagbigay ng magandang laban. Ito, luging-lugi na sa agad. Mas maliksi pa to. Pero hindi sumusuko to, no? Siya pa rin yung kumaagat. Amba din naman to, pero siya yung nakapatama sa dulo, no? Kung pipilitin ko pa ito mga Ajay, baka madali yung YouTube natin. Pero kung ako sisintensya na ito, may kalalagyan na to kung iisaan pa. Kasi walang tama to, kumaagat pa, oh. Kumbaga mas agresibo pa to kaysa dito. So yun, sana nag-enjoy kayo, no? Next fight kaya, next fight. Last fight.